Tita Audrey. Nag-massage sila. Ako yung nagsita. Ang kita ng aso ni tita, oh. Naka-live ko sa YouTube. Okay na sa siksiyamang ka. For sure, gara-gara. Ano? Ito! Hilat sila ni mama, oh. Hi, guys. Galingaw. Nandito ako sa Talusan, Balingasag, Misamis Oriental, guys. Ano, nakagbawag sa ibong baka, ta? Ay. Ang ganda ng black-black ni tita, oh. Ang cute ng ano. Mahanap tayo ng isda, guys. Nandito yung isda na taba. Nakakagulat naman to. Nakakagulat. Yan, isda niya. Ang cute. Ayun na. Ang cute ng isda. Hala, ang laki. Pwede usog. Ang cute ng isda. Nagulat ako sa'yo, Bea. Ang cute pala. Ang cute ng isda, oh. Nakakagulat yung isda ngayon. Nangubi ko ba? Ay, ganito pala siya. Naka-filter. Taglag mi dito sa Balingasa, guys. Miming. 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 Nakalive na po YouTube, ma. Mama na maghilot, ma? Ta, nakalive na ako, ta. Abi na ko na humana. Nindot mag-umigda po. Dagko na kay kuanta imong isda, no? Cute ayo. Ila man ito ni yes, ila man ipan. Ang uban na ihatag sa ila kanang uban na ila nang dagko na magihatan. Snack na pod ni tita, oh. Sige lang may kaon. Ayo. Kailangan Bago pag may minute to, snack na pod. Yan daan kay di kay pud gali magahit pa sa ganin paduto na tuna. Ko magmata. Kay pag abot Lagi. Wa pa'y nananaw ta. Natulog pa. Baba kayo lang lugi. Kaya
ayo. Ano isa pa kanang kuan? Nang askal. Oo. Tatay na sa amo ate. Bali na mo. Pakit sa imong isa. Oh. Kisa may nagrin pa kwanta dito sa pikas sa kuan. Sa ito dapit? Brangelos? Dito sa kuan, labaw ito dabaw? Awan? Botwan? Kisa may nagkuan na to dito. Ah, nagbenta din. Namin sa bahay ni Tita Abit. Magbahog na sa yung mga kuan ano, sunakis. Artist ng galugis. Pilian niya buto. Okay, sige rin ang punay. As iring po ay na. Ang iring ganahan ko na buto. Muli mga bukong buko ko na iring na ulit. Ay di sa ganang unod. Putan ko na unod. Mas lagi kay na niya ang mga bukong. Ah, bukog-bukog. Kung siya butangan. Sahay ang iro na maluwi ko niya. Basta na nekat po. Hindi niya talaga sana kasalaan. May na lang. Live ko ng himay. Samo po ito. Ay, dugay, di ba nini maburat ta? Pang remembrance, ba na kami. Aura gino? Di gini mabura eh. Mura sa. Ura niya ng himay nga. Social kaya mga iro guys. Social Mangitan pa na niya guys. Social kayo, dugot mo. Ay, ikakuan ka na ng vlog ni Kuan? Small, Naudi? Oh, ibo nang idol ta? Nasa ko sunod-sunod sa kula na niya panagsa basta na lip time kay katulo na lagi ko pagabi ra ba ko na magakuan. Maka Facebook lang ko gani kana ako pangakayan. Mamutana, maningona, konsulta. Wala pa nananaw bay. Tulog ka man siguro mga mga tao tao. karon ni. Kinahanglan mapug ko mag-live ta kay mawala akong ads. Ah, mao ba? Everyday jud ka. Kung pwede lang pero di ko mag-everyday kay. Ay kini ako nagbunaw na. Nindot mga mag-vlog kay dagan mga hayop-kahayopan. Pwede ra man to. Kasosyal siya nga aso guys oh. Di ay dog pod ako Paris an. Tango ko pa ni dog pod. Aron makuan. Apa dani? Katong yung isa ka iro guys yung gihimitan. Di ako tigumit siya. Ay di. Hindi ko magbungit ko na niya milagro lang. Kanang may kong ginawa ko kan. Ay naurangan lang na di kadagan akong trabaho. Nga di ko trabaho niya. Maglangan-langan lang lugar ako nagungit-ungit. Ay lang sa. Dagag wifi diri guys, unlimited. Pepe. Diri ba wifi? Oo. Basta rin yung wala yung problema sa. Sayang wifi, di mag-live ta. Ay kahit pamagabi magsulidan na siya. Ay na may gisunod nga kuhan kang ichibuts. Dili din nakaunon ta kung dili nimo ko ano di mayon. Dili uy. Pidion. Imo ginang himayon dis di ba mo kang iruin taon maglisod ba pud sila bay para sa ato nga makahungit. Di uy. Ako gid ka nang himayon. Kay mo isag sila. Maglisod bisag ka man ang kuha. Dili himayon. Akong pagbiya nimo ta diri sa una, mao ra magyapon imong naw. Amo pud gid. Imong nga natiguang. Tingwa na gid. Dili na gid. Baka ra may natiguang ta. Dili ka mo. Pasko ka mabayag no. Nagino na ba panahon kay ay nagin. Asa kay nang edad pagtungtong gid na ako sa 60 ta. Di pa mamalata sing Daghan na sinta gyud. pa ba magsibenta. Naghanagig mga tinges. Kaya na yun. Sabi pa okay na yung pana. May menopause syndrome. Mga hot flashes. Mga yan. Naghan ka. Ako ginagyan po skin mo. Hindi lang. Hindi ko gusto masig sakot-sakot. Mga gina. Hindi pa. Kung sukad ko na operahan. Lapinan day ka ta. Diferensya lang yun. Kay ang imubang pictus anesthesia. Karon pala ako. Karon pa ni kuan. Karon mapasa. Pero makalimdum ra man ko pero at mo nang gid lahi na gid ang mga memory. Makarecall ra to tuod pa lang gid. Nung tita Marinje karon pa tong July magsay sininta. Ah, July bata pa mo day. say sininta aron yun. Ay mabalik ka Manila ta. Bawa ka to Manila tayo tita Marinje sa watos Manila.
Taglaag ba? Yahay. Wala pa ang content. Ana. Mura di ko ano yun siguro. Di timing na yun kayo ba na timing di kayo sinatanan niya. Imbis kay ano niya tagpuan ani kay mo na mas mamahinong ko mo. Dahil ang plano sa Ginoo. Akong plano na anak kay kuan pero napagiyang laing plano. Lagi. So, hindi ko magunang bagay na natin yung tamo. So, yun, kung magdamag nangyari ba na yung life na sige na lang, basta rasto. Mga lang ako. Nag-unsa ako kung pero kung ang kaya ko, Jesus. Nagkatarbang maintenance. Sa'yo tawag. Da, Ang anak. diferensya ka ay. Cordap yan. Cordap yang hilaw. Ah, sige, ako na. Facebook, masabta. Lagi. Grabe ba yun? Sana naging aso ako. Yung gabi, ibutan na ko sila tag-duha. Ang sari nga dagpod ta. Amo, si Gigi, binagpalit dana. Kinilopod no? Sinak ko man eh. Ha? Sinak ko. Wala, gikilo na wala. Ah, o imong ihalo. May akong ihan, basta na lang ba? Kung ano pa gano'n. Ako man ituyo may nanakay para paghatag na ako. Ah, kada imong giluto butro? Para sa ila din. Para sa ila niya. Mukaon pug dukot ta. Asa? Mukha magdukot ba sa iba? Sa Himayon. Himayon. Ah, mura magbata pod eh. Sobra pas bata. Okay ba yan? Kumaluin mo dito sa Lagi. ilakip sila. Biyan mo. Kauban magabi. Abang pod baya ng iro. Kato din ang kawaran niya sa lobby ng awak na ng Ligo pod. ligaw ko. Ligaw. Ligaw. Ligaw lang ang iro. Ay, nanawat iglubi. Namuwak. Hindi ka lang yan. Kaya, ay, pag hindi nagitubag ko nga namuwak ni kaya, ginupas talaga. Gibuta nga kayo kayo. Paano ba? Ito maisog kayo din. Oh, Wala naman pala nilumi ka din. Wala. Hindi ka mapuan. lagi. Imo galing yuta oh. Yahay nila. Sa una, enjoy sila kinawat dito. Sa amo inana magyapon sa bukid ta. Aba. Sa anong saging? Lami man kay na. Kay kanang gahi ba? Busot. Ganahan ko sa iya kay ganang Sa inyo na lang likod ta. dito na sa lungsod-lungsod. Ah, sa pikas balay. Ito sa perong mintere. Dagan bitaw yung tanong dito tanong. Hindi naman ipuro ang uban. Dahil masigis-gis. Dahil pagkaroon ka na ko ng halas na iyan, wawan ang saging. Di halas dito. Sa una pa man to ako nadungog tanong. Nga pa may, hindi man ginawa ng halas. Bisang asa, hindi naman ito sa syudad gani. Mo. Samot sa bukid ta. Bukid ka ito. Diyos ko ba? Dengan halas to eh. Hindi di. Nada eh, kay na may sapa. Dito sa sintro na organi. Ay, sintro dito. Halas to sintro. Pato din pag-anto na mo nga nag-deliver. Sa balay nimo? Ay dito pikas. Kaya gis-gis, dito sa kinahon nga mga soft drinks. Ah dito. Hmm. Dagko. Naidako, ni kag may di kan man silingan na sapa ba gihapon. Lagi. Kung na gid ni kuan daling sapa kay sa butuan sa una katong kuan. Pag sapa na tubig na ni halas ta. Anak magani dagi. Ako ni kuan sa syudad gani nga syudad puros balay na magini halas. Oh, na CR banda. Ibugno man. Kung ako ginawa mo yung sulti na gid sa sapa kay amo sang balay sa butuan baya. Sapa gyapon. Na ay duwa sapa. Oh. Ikaw gaya ko primero to dito man kunya papili sa subdivision. Ang kinahanglan dito sa gahay. Yung balik mo yung sud ni mo luwa dito kag balik. Na. Mo lagi na pirtahan na daanin na dahil ng sulod. Ahak lang ako lahit kung hindi ka na mura kung na nasa sanay di tas balay nga pagsunod di mo na napisala. Teng tako ah. Na ba kay inani? Yo kay na lagi kay na kusina na din ya, di bala kwarto. Ginoo. Wa ka na anad sa imong balay diri ba no? Kriso. Na, kaya kay pag-abri na ng isa ka nang mangikuan karon. Tako. Dako-dako na. Na nalipira sa ko. Kung ay pahilugan na mo kita sa Ginoo. Lagi. Sikulan. Putangan ako na siya sa lain-lain niya pa. Sa yahay ba sa iro eh. Uy, Ginoo ko lagi panahulutuan ko na sila. Fried chicken. Manok ko sa hay. Paborito man nila fried chicken. Kalaming ba, bilib sa ko sa ilag. Mukaw kamunggay? Oo. Kasabaw ka kalaming ba, okay na sa ilag.
Kulang ang siya mga wala akong tagaan sa kanin, wala akong tagaan sa Aragana eh. sa Lami na kayo silang paminaw. Oh. Salin-salin. ang salin-salin. Siya man ang ito yung mga yung taong kaya kung tanong alam-alaman para sa mga nila. Hindi mo ihatag tanan. Wow, nag-live, nag-iipon na ng oras. Sa inisulod. Hi. Nag-live ako, sir. Ay, Lods. Ano na lang, comment. Thanks. Babalikan na lang kita. Talo mo pa ako, friend. Daghan mo nagkuhan. Daghan mo nagnana. Friend, balikan kita, friend, ha? Pag nag-live ka. Salamat sa watch. Siyan, kung ingon lagi din. Babalikan kita, Lods, ha? Pag nag-live ka rin. Nandito ako sa tita ko. Nang gulo. Requested. Kasi minsan lang kami ito nagkita. Kung di ako umuwi, di ko siya maano. Tagal na, uy, 11 years ta. Gusto mo ba na 11 years? Dito ako sa, guys, Balingasag. Sa province. Province. Pag maglugay, matanda mo dito sa Manila, matong probinsya. Lagi, no? O din gani, karong murag kabati ko nasa yung murag Manila. Ika na dito mag-drive ko. Oh. Dinin lagi ko dapit sa may hasaan ng feel na kung murag dili na ko yung bumper to bumper halos. Lagi. Pero sa syudad, Diyos ko, ginoo ko. Pag ang inyong biyahe sa kauras. Sa una ba, pinarabi ka minuto, 30 to 45 minutes. Karon di na. Oras na kapin. Oras pa. Wala pa to, tano. Ah, Wala pa to, kaya na may green. wala pa. Saging, guys, saba. Tsaka, sinigang na baka. Karon. Sinigang na. Yung With lemon. Limon naman ako ipangutan ka lang ba sa sinigang? Kuan talaga siya, guys, kaya yung mahilig siya sa mga gulay-gulay. Kanin namin, guys, oh. Dami. Wala kaming magawa nito ng tita ko, guys. Oh, Karning! Anak Ning! Naka-live gid ba? Anak Ning! Ala, Ay, food! Yes! Ang food! Ang ginoo ko! mga gat nga sa tanok. Uli niya kaila. Ay, di man po. Dito masabi. Ay, kakit niya, eh. Dito. Ang aso. Okay. Mahilig mong pagkagdog. Morning! Hi, morning, morning. Ang cute naman. Uy, grabe siya, oh. Sige. Sige. Morning, Steve! Lalo naman yung sabak kay kanin. Naka-live ra ba kanin? Lagi naka-live ta sa YouTube. Kanin! Ang cute. Pwede hindi masaba-saba ning? Bibi, ayaw, bibi. Wait ka nakos na ta. Di pwede ma-over. Ayaw, kay ilan sa kusika, di sa nahok. Ilabay-labay ba? Nam, nam, nam! Good. Inana, lagi di lang kuan kasi capacity sa pagkaon. Eh. Oh, daan naman ako na bisan siya daan. Wala ako. Wala ako sobrado. Ang laki. Katakot naman yan pag nakabitaw. Mamaak po na. Mamaak na, eh. Grabe. Kakatakot naman ang yung aso mo to. Laki. Siya? Oh. Hoy, Corbin! Gawas ka! Basta ka! Nang. Kana kay kung dumigid ba dagko gigig kuan ba? Bagsak. No, good boy. Hala. Good boy. Galit siya, oh. Ang laki ng aso niya. Oh. No, you stay. English de sa mata. Ako man sila in-Englishan kay para di mabugo sa English. Kaya base din niya gimana din niya yung interview in English. Hindi makatuban. Gahak.
Eh, ganahan siya sa tubig. Oh, oh. Oh, naglula siya. Naglaro siya sa tubig. Ang cute. Asa ko, yung kong isawiran. My God. Ang cute. Kana yung tabi mo pag tulog ta, di ka talaga makidnap ta. Mm. Bisan gini nga sakit, handok mo yung tao. Kaya ko magagawa, may gini makabam. Di balik to. Ang cute. Kan man eh, rescue dog. O lagi, ikaw bahong. Pakabuhi ba? Na. Ay, sa, Di man po na sa mama akta no, manimhot ra. marunong. Magbawag lang ko dani, mauna na yun. Ala. Nakabitaw ba? Good boy. Ay, nangispas siya no? Ang cute. Tingnan mo yung tsura niya, oh, ang umiikot. Ay, di sa manahol pag may kasama. No? Di sa tumatahol pag may kasama. Pag iba, Ikaw ra isa, aawon ko niya. aw-awan di ka. Turang baka mo ta. Si Unggol. Si Unggol, kanang gamay sa tata. Ano siya mga names? Nasi, napoy Bibi. Kanang Bibi, Barangay Bagaay. Kanang Bibi. Baby. Oh, kasi Bagaay man siya napalit. Kato din si Ma, ang pinakadako, ang alpha. Ang kulit kaya ba? Kato din isa, Sip-Sip. Nangahabol? Uy, baglakag-lakag, dati din murag walay mga, murag mga dagat, mga dagat. Ang cute niya. Hala, nakakatakot naman. Dagko kay kuan ba? Kaon ba no? Yay! Sige na, sige na. Good boy, Lexus. Ang ganda. Rescue na mo ni kay candidate for detention na ni siya dito sa Ilaha. Ay, ikaw nagkwanta. I-rescue na mo kay naingon man ang veterinarian nga do. Murag imo magining ako maginagkuan ani nagmamay sukad pa sa gamay pati iya mama. Ah, Komplente nagipalit ko sa gipalit ko pastor. Unya ang pastor wala naman sa ikuan gibalik niya sa niya. Kanya ako papaliton ko. Kumagilagay 15,000 ang baligyan. pila ta? 15,000. Pagpalit sa pastor, murang kay pastor man lagi, ipalit og murang gipahangi ura nila og 30,000. Yan, so gibre niya sa pastor og 15. Pero ako tigbakuna gud. So, na ko nangita kong buyer, kung 20, napalit. Pariner ang nakapalit. Napalit, gipahangi siya 12,000. Ya, pagkahuman ako yung gapi regular. Giabot mo sa punto nga understanding kung kaya anak ba? Ah, Ilin niya dito nagibutang sa ugba pa sa tao dito. Na tanis siya ng tanis niya na ditawag ang bitay na kung may ikaw ano nilipon. ay gihatag sa imo ta. Gipakuan. Nag-rescue na lang kay. Ikaw nag-rescue. Sayang mo kayo. Dagko ka. Babae na ta. Ah, Anong ginawa na dito dyan? Bayad niya. Pagka may grila, 500. Bahala na niya. Basta kung makuha ka ang ahon. pati yung bulak po na ba? Ano? Ha? Bal Wala bol. siya nabahaan niya. Ay wala doon lang. Cute kayo mong kwan pispan ba? Hoy, peace. Miming. Gumana magilot ma? Wala nga pang atraka sa reklamo. Mga naman ma. Ang cute ng dog niyo. Bakit malungkot ka, be? Be? Pagod. Yan ang sakit. Si Tito? Kanang iyang sakit magputar-putar na ang putar na aplasan di mana.
Kalian menatapos at mandala kung tingkat o kabinawa. Walay, katang amo na lang si walay, ute. Tidak, walay ute. Ay, layo ka, pagkuha. Na, iulit siya diya, kaya gusto maka, dahil yung kinabuhi dito, sinahit yung kinabuhi dito, dahil. Yes, ako na. Hindi na pa. Malungkot man kabe. Karawas ko sa ilo. Kani? Okay, nanguhit. Cute kayo. Nagpain na rin tubig na rin. Anong katubig? Ay, saan? Ako sana i-plaster. Atuon pa nato silang gisgista. Mag-live ko, mag-massage mong duha. Pila na kayo sumo na hilot ah? Tulong mo yun? Tulong? Pagtubig. Pagtubig mo. Ay, ganda na rin. Maghilot ako mo dali ma. Nagalit ka na naman. Ano naman, ginamos ko ba? Ha? Huli na. Ginamos mo kabuan. Toto, may sa ito, no? Dinukan naman, dinukan. Saba? Ang saging ba? May ginamos. Saba na mo nga. Tingwa nga. Namurot sa langgam. Napaliso ba? Bilhin ako. Mag-massage kami, guys. Nakalive ko sa YouTube, ma. Ay, kuya Felis layo. Pero, oh. Uy. Ay, asa mo tayo? Sa request? Wala lang natin yung bansa. Ito, ito mo dapis. May gutos lang. Nag-wild. Nag-live ka, ma. Tuwa lang nga. Kadawat na dek ka. Uy, ako na abot og 1K, 100. Kapit na katuna pala ay 1/4. Subscribers ako gamay pag-ayo. Kung makakuan siguro ko. Guys, sinong gusto magpamassage, guys? Pwede na kayo mag-PM sa akin, guys. Kung may galing sa timong sa Maliatis kay, wala sa nagisi. Nagisi. Kana yan, wala. Wala. Nagising na to, eh. Itahi na ba na? Wala, eh. Nagaling sa'yo, ano, luin. Gawin mo na, gawin mo na. Ang yan nga nga nang ngitom na. Luin mo yung pagkakabutang buhay. Picturean mo, kung sino nagputunto. Asa? Naibigay na pagkaitabok mo ng mulong Si Inday. Oo. Tanawin mo. Asa may sa kanyang initan? Wala na siya kulit din. Wala paglikod sa bag. Wala na pagpagkito niya dito. Kit kain mo.
Jinjin pa rin, lamutak rin. Lamutak rin. Ano mo kayo kanino tayo? Palis Ginoo. Kung galing. Kung wala si Duloy na hindi ko sure. Agbantawon ko na malagtis. Ako na malay, magabi ako na malang agbantawon ko na malagi anak na bati siya ng ulit. Ayun, kaya na ako. Hindi uwi naman ang ako ito. Kung ito na nasita na, usahay, may paulihan ko na. Kana. Basta ganyan tiguan na abay na ng haplas. Ito yung magpasapaso yung nasa tao. Na siya. Fashion show. Tuluto na ako. Sana ba na? Di pa ano naman? Ako ang naunod ta. Oo na. Ibalik na natin yung mga bangag. Kaya mga ka na siya, maunod ba? Ay, gani. Vegan. Ay, kaya lang kuhan. Katong clip. Oo, ka na. Ano may ginamos ulit ta. Ginamos? Nay ako sa law lagi. Ay na lang. Kanang na ay di siya live fish. Kaya ba sa dinner ka pa katong ginamos dili lagi ng pila sa ginamos. May target ako fish. Ito ay ka. Dali kayo tayo ta. Di gani ko dili na ko pwede mag-inom pag soft drink. Magda na nila bibian. Wala sa mama, tinundan niya kayo inom. Tama na pag yan na pambala mo. Pasok na ako kayo para edit. Ito na. Masarap pa kayong ba? Pindot? No? Itang po sa kutsara mo ta. Kunya, magawa sa bato? Mga gawas ang pin. Mga pulpo. Brush pa ka papa lagi. Di papa sa unay na. Dili ba na ang baso? Dagpo. Lagi mo pino, lagi mo pulpo. Sa papa din sa unay, di gawa sa lang yung mura sa crystal na sinaw pa. Matun. Pero itong dihan natin pa naman na ito na sumasipid gila naman sa sigo. Dili mo siya makakanan. Naamadali na po mga bato na ay kung sa laki kaya namin tunggo ko ang taas. Parang sige pa ito ka pa. Paihip. Kidney na lang sakit ako. Paihip na na po. Ang ano na ko puno sa nalukop ang kanang sa paihip ang lugar ng buhat. Kanang kuwan kanang sa mo to gabi. Sige ko tangay og natong gabi na gabi ng hati pagtutuga. Hindi na gamot asin. Aoy nga nakita mo lang bitsin. Asin dagpo lang ng asin. Ang arino na puti. Puti naman lang yun na sinikuro si Muriula. Puti. Nagpunta nga, murag tik-tik ba? Kan? Oo. Hindi murag balas. Murag balas na murag. Kaya puti. Kami na nagkito na murag maminagal. Na, ang mingawan ko na ninyo na mga gana-gana. Nagkara yung isip. Ngayon sa Jerry nga. Nausap ni mo, arino lang, imo mo ni tag-tik-tik sa mga tapos mo na. Pila na kalugayon ka nag-inom ka na at least nga lahat pa ng gawas kung bati mong mga bato-bato sa Hindi mo sa ko. Ay harapan ko mo na mo. Sige bati ka nang mo. Natubit-tubit si Helta. Kuha ka ng green card para sa masasalamin. Tapos napinding man sa kanya ay kuha sa likod. Inuman ba ito ng blue and pagka-open ko ba nakakuha na sa card. Nawala. Negative. Kulbaan guys mga kawai. Hindi na sa dahilan dito sa kuhan dalawa. negative ko sa Hindi ka tagaan green card kung nakay-difference siya. Oo, okay. Pag ispilto na po kay negative ka na. Oo. Urot na po sa kabuo. Buyo yung mga gamay. Biro? Yarap na po ang katunga. Pagkagabi ina? Pagkagabi katunga ay pagkabuntag ilang po ko. Ibalik na ka? Ha? Ibalik dito sa City Hall. City Hall. Oo, ay nagkaroon ako pagkabuntag ispilto. Kanya kay, wala mo pilihan ano dyan eh. Pagluwa ko diya. Yung anak, lugay kayo magiging. Magkala may mga luwa ako. Pilaway na. Yan, wala. Kandungay, basta kayo yung mga malangan tayo. Aparato ng yung mga ipagkapituwa. Kaya nang laway ko ng kanikuan. Nisulanan? Oo. Ako ato na. Wala na kong joy. Naabay ang doktora na nurse nagbuhat. Nadala ko daan. Sabi na ka, right? Hindi man kay ila man tong kuan. Ila man tong Sulanan. Hindi. Nagdala ko daan sa kapag. Butangan ako daan sa kapag. Zoy ba ganing agaw-gaw? Lasawon.
Di ko na mahigo kay dabis lang ato. Bakit mo naman? Sabak lugar ko. Sabak. Magsama ka. Diha naman wa may open kaayo kaya. Sa lugar, nakakita ka daw ka. Dili lang kay pag humagluwa na ibilin man ito ang Nga na, maragi na. Pero pwede ba kaya, alam dito kumaluwa sa tao, dito pa kaya sa tiyar. ibilin mo itong plastic. Ibilin nga ni, ako na dala ko na sa botilya lagi. Kan gawgawa na kung gamay nga Zoy. Kaya nasawra ko kayo. Buko na ko kayo. Gamay naman kayo mo lang. Dugay kay ko nakaruang daghan. Lagi. Pwede gani, laot nito sa mga gamit. Nag-ambo sa kas Ginoo nga pinagyan akong inamayon ito. Magani, wala magani itong panlaban. Wala na bagay. Kung ka na gani, surrender. Para tanawa. Ma'am, pagkuha na dito green card mo kay negative mo sa ibong kay ko. Ha? Kani akong kamot eh. Kani isa na ni kani ako na. Dili ko na siya kakungkong. Kung pag dilakang ni ko kay sakit kay mura pino na kasi sakit kayo kana kasi mong gikuantis sakit mo na sa mo na iko na sa na kani karon ang pika sa sanwi na ta. Tara, sakit pa man pero agkagwanta naman. Trabaho lagi ako. Wala nga aging ko nga tapulan ko masos masayod pala sa iyak siguro ni si bigyan ako agwanta ron magiging sakit pero Doon sa mga. ha? Pasmado. Sa ano ba? Kabitil pa usahin at sabag. Tiguan na kaya. Tapos mga bako gumuk ulit kayo. Muna siya. Ako ngayon na sila ba sakit ka na sakit. May sakit. Diba? Sakit. Nakikita sa bisita dito sa mga ito. Umamag pa ako. May sakit ko. Ang ganda sa kanila. Ang kalat na mga kumbate niya. Yeah. Dapat ka siyang kanila. Ako muna ko para sa'yo. Siya muna ko. Ako kagantong ko sa interior. Bisita mo ko. May kung naami ikuan niya. O karas din din umari ko nga mama pamisa tao. Pamisa. Paglain din ka naman. Dugnat. Tanawa na ako. Pagkintong na sa mga panik. Sabi ni Kate. Siguro na sa niyo. Saan pa lagi? Sabi sa lahat. Sabon gini. Yung diba? Sabi ko sa mga. Yan ka. Parang. Talagang. Handa mo din sa sakay. Ito naman. Kasi ang aking gapras na naman yung bukas. Yung gapras ali bukas. Ano ba? Tungkol sa ka-epektibo din pa ano. Kana siya anak gaprasan mo. Totoo na mo. So yun sila no. Tuwagi ko na sa kaya kung gano'n na kuya kan. Ako rin sa Manila. Wala akong tampan itong bitbit. Ako yung anak, kailangan ko mama. Then pag dala ni mama, nag-COVID na dahil. Gali ka na pag-luin. Kuan sila yung bukas. Ano? Bukas yung bukas mo. Isap-sap. Iasap. Ano ninyo sa inyong umay? Pamisa kayo siguro. Pag-isa mo ginitis ka na mag-lumas. May gano'n. Naningil ang mga katulungan. Ako, kapag kamuhan, hindi ko hindi sitya. Labi na karoon si Nana sa Jinjin. So, una mga sa niya, bilisot ko, kalit ko, ako, binto. Bigla na mo sa iglan na kayo. Naklas na lang mo. Tingin mo na. Yung pinhod mo, wala. Wala. Wala na yung batan. Sa gabi. Si mama kami sabi ko, may istorya sa mato. Pero sa iyo ko, hawa ko dito. May sa hawa ko dito. Hawa may tao. Ako, kung mga di ko na, din na. Nakakabig, makita, din natin sa mga. Oo, kanya ito ganito pagkasbukto, sa mga di ko kanlaki. Makadlaw, makamata, makadlaw na sinas ko sila. Sabi kong bata niyo, katulog di mga di ka lang. Kaya sa mga tiktok ng panonok, mas lani ko, tagan yung panonok. Hindi ay. Kamata na yung alas ko sila kung makatulog sa balik na ngati na ko ay na mapaparis na ako sa rin. Ay, sakit kita. Sakit tayo. Ito na, ito sa kalaki. Nasaan na?
Ang suot ko ano ko sulat. Sana makita hindi ko man sa kapikula, kapiko din na, ang daos man dito. Kung pikon ko na sa din na. Sakit din siya. Ay, pagbasa ulit ko dito. Magbantis na. Kaya pag utas uma. Ay, Kaya kanya niya niya mas pas bagay na bagay. imong resulta. Buem niya mo ugas pero. Ini plasan din mo ni pangkat. Nga po lagi na ya plasan nga di ka ko. Tuhod. Kung hindi na puro ta. Kuan kanang na kala ko si puguman. Katong yung nakapalit ko sa online sa healing oil gikan sa Rome na Ugas ko. katong Sinot po to ba? Immaculate Conception siguro. Ito sa kay Anas balik zero. nasa Manila. Pero Davao na siya nasa pero Manila na siya nagkuan. Virtual na ba karon. Di pa siya dili pa sila musugot kay i-decrease sila dito sa kuan na COVID kay delikado ba Wah, hindi pa nila hindi ko pa nila Karena ulit ang nagtahin sa amin. So, kaya naging salida dati. Green tea. Another. Magaran kuan. Nang sama? Lisa? Tubot? Yuri? Asin. Pagay na din yung Ano di pa nang lagi makapili na ako masalan siya na kung sick by sick na tubig-tubig nakalimot malitaw ka. Pag ang tubig, stop na siya. Popol na ko din ako sa tubig. Yung lang ako. Ako kita makainom ko karang kay. Gadi na buntag inom ko. Loin na gan. Kaya kung hinap ko sa ko, sure mag-hikumanda nila kung naliit na. Hindi ka na kay. Inom anak tao? Nagibi bato. Kaya sa tinod lang ako bato na ko sa akong kidney. Bato din sa akong Nakaya nakadhan ba na? floating akong sa bato sa do. Akong kidney na gamay. Schedule mo ito dito sa Davao lagi na. Ang damon ko 115,000. Namurag ko naka-hold-on sa pag-upload ng pag-ulan. Dahil palikawin ang sabi sa kapit. Hindi ka kaya sa kutsara mga katak-katak. Namo ko ni Mana ngi ko ulan. Mo binadagan ko ko sa seremonyas. At merik sa labat. Lahat na. Kuan kana cinnamon. Sa kwilino. Natay sila mo na kwanta? Ha? Kanang tanong? Nangita kayo punungan dana. Pero wala pa din yan. Nay. Doon lang ito ko ingin. Namin po pwede. Nakaingin tayo may chocolate. Na may chocolate. Ada chocolate. Then kaya ako tanong ba? Lagi. Lagay ko big. Ako palit ako. Pag tamli ko, kamu paliton ako. Ay, naku. Lagi. Ano kita yung bukid? Kita na sa bukid ta? Ano ba yung namin pa mo? Dito ganun sila dito. Pag pinibali din niya, sabi yung bigyan. Wala din yung din niya. Sabi ko nito ako. Taga din yung sabi. Ako yun. Kapag mamatay, hindi na lang ako. Na may apps ta, malinaw na ka. Kaya Like, pwede. Ano di ba kami mo espasyo imperata? yung orasyon yung pinaka. Oh, anak may pag-abot na sa mga utak eh. Apa beda ba mag-amput? Kung mawajib man midana, gano'n mawajib magkakot ko na. Kana, Si imo- Michael. Dili, imo na isagol kay si Marisa. Naman na sa Sa kanang. ko na hindi pa naman sa balay. Naging niya ang pala. Okay, na may lupas ko sa kung Sa baka. nahay. Nay ba, nay dootan na giniyap din ko. Kaya naman. Ay ikaw, tama-tama na lang klase na naman. Anong kakasagtanda? Ano kaya ang giba? Ako naman istoryan, pagdakaw mo, ang nagsuwa hindi dito ko ulit. Ayaw din sa ako, kasalan niya. Sa kay naksing gilid. Nga ako nag yaw-yaw mo. Ang akong ginayin mo ang kana, ano ba tayo? Dili na mo kami. Ano?
palo, kaya mag-post man. Abi na ko ka na buti. Pwede ka lang mag-floating, basta kailangan pa niya. Kada dapat mo, mga hindi ka pangalutok mo, sige mo, matapusan na yun. Kanang mga nagawa ka, nagawa ba? Diya ka tama. Diya ka rin na sa tama. Kasi mahal din tama kami sa rin mo. Pwede man, magkano dili. Pero kami dili. Sa ulay naman dito. Okay. Ininit tubig kita sa sinutos na. Kapag gabi ang ato. Ang pasigod. Na, sabi ko kumatulog sa hindi sa kanila sa kanila para Yung dong kapag ginapag kuha mo sa butuan na yung ginapag sa loob ng palitan ng pato. Oh, ito. Ano yun? Oh, ano yun? Nakakang papatos nito. Ah, si Uni. Hmm. Napromo ko ba si Uni Mikis? Ay naman. Lagi ako sa dito to. Ayan po si Steve ng taas. Yung baka to sa inyong balay ba? Di ba na yung inyong katopang mo? Muna yung bro. Malay kung sila sa to. Ako kapalan ba ako nalulak kayo ang ugat. Siguro magkikumot ito pagbalik din. Nag-anay mo ko pa naman kung mga chikulin na. Ang gano'n ko lang dito, kung wala ko dito, asa mo ko paingon, asa mo ko pailo. Yung nadiya, natin ko na. Mga masay, mga masay. So, da. Kaya ako mga kahilot lagi, magabili mo lang, ginagagili. Basta na lang pinaiinit kita, niya. Kung makalumasa ko, yung tubig dito, muna ko sa pahin, isang line, paano ko ba nang may pansalimon. Okay lang. Pagbawa siguro. Sakit yan dito sa to. Nakapas ya. Luin. Wala din sa iba. Ganyan ko. Kaya sama na siya. Hindi ka dito dito. Gusto ko, bali na kung magdalikod ko at uwang. Hindi rin magbanggol. Ha? Oo, ito yung masan. Wala. Kani ko na slide test. Kini na side na slide ko na ko na twist. Yes, siya. Oo, abi ni mo kayo hindi ko na abi ni mo kung ito mo kasi mo kasi ito ra kada iyo. Pagkadai pagkadaplak sa mga samput. Kung mo dila ko na paano ni pag-arap ni. Nakibubok ko tanan ko ni. Ako ko na. Kung gano'n anak mo at kino kayo. Mudah yung tuli, nakapahilot ko na itong pag hindi ka magkakagkat yung pag-hilot. Ay, Ang pinabali pa no? naklapi ah. Bakit kayo? Naklapi. At ang hilisan. Ang ano ka tayo na mo, pero mingon kayo ay kanong gamay ito. Ang nana yan man mo ko nang iiin mo. Ang sakit kayo. Nga. Kahit saan na siya. Ito may bayag na kayo na.
Bibi, siya ka, uy. Hindi, hindi sa stricto, no? Dali ba? Depende, kaya na panahon nga di kanya ang ngayon, di ka kanya nila. Ano naman ko siya eh? Ha? Depende, kaso si Malas na ako. Yan. Sa usahay, makaabot ko ni Lunes, depende kung sa'yo mahulot ila ay business. Lunes, usahay, Martes. Ito, sabihan mo ka. Uban. Na. Katawa lang ko, hihihihi. Sakit ha? Sakit. Hihihi. Oh. Dahil kasakit niya, lahit kayo ka dali, kaligid kisakit, nag-inom din ko. Ano, mapahirap sa tao? Naganahan ka na, sa kanang likod, anak-anakan mo. Yan, ikaw eh. Pangambras ka ba na sa imo? Buhiton ka ba sa mundangan nimo? Ingana ka na siya. Tapos kaya naman di ay. Parang mabisita na mo din niya. Yun, ako ano na na. Iyo kayo sugdan siya hikap-hikap. Naundangan nimo na. Kabliton ka. Dili, kabliton ka niya kay magpahikap. Ipadayon. Habang tingwang. Senior na ba ka? Pagdo, kay mga sinakuya. Ganun sa ganun. Daan magiging ko abansado sa Pinaw. Kay nagagmay pa. Hindi ko makaligo ang bundong street na bundong. Tabangunan ko na nalin. No? Kung pinag-aglikay, di ko magligo-ligo sa bundong. Balag Balag ka pa sa na. swimming pool. Kung swimming pool na, diligig ko, bita nagsabay siya. Haligay nagdagat ko. Dali nag-isip tayo ko nga. Pag timingon man ako nga tempo sa tinguli, at least mga 10 to 20 minutes ako dito nakalublog. Labi pang bugdo ng dagat. Hindi na tayo. Kaya nga ano, ang kalaban, ba na ako para ba yung habwa na nilo nga bugdawan yung likod. Ah, mo, di ba? Ini Sarah si Christine Ra. Ay, Christine. magpamapas. Ay, magpamasa tayo. Ang book na agida siya, di nagida siya panahon nga dili. Um, Sa urang kabayot ba siya? Nasi, mga kabayot ba na sila? Karon wala lang. busy siya. Wala yung mag-askaso. Wala sa gap. Ano, lumita? Binda si Jinjin kay Wala lang yung rosto, wala. si Jinjin Ra. Kaya nag-inom dito dati na mo. Wapin mo yung mga ko. Pwede si matitisi. Karon din sa yung Tama na si Gisindra? Prorbentahan na siya nga pagkatambo kay pagka kuan man siya din nakabisi man siya din pagklaya. Ah, mabakay sa payong dali? Dili mag Ah, dali. sa Baingon din na suwi tag biyo tani bisag ka isa lang kadua magbusa. Lagi ba? Magsari lang ay hindi ra ako dai. Pag-book kani nag-booking man ko na nag-grocery ko palito. Kaya mo tidak kong buhaton ang tanan naundang man lagi ko kaya king karasot ko. Muna kinuha. Halang na si Omerot eh. Ang buti mo sila na ako ng bisbili nga sa Pagkakit siya, no? kaya na may dami palinding bisag kwarta. Ha? Yung i-retire ng yung palinding. Pa pasinto. Ah, pagkakay na kayo. Ang buta ko ni bawa na may balay dia nga yung pananan na nalapit sa parke. Lugay na. Ano ka na? Lakaw ba sila 2018? Yay, ito na. Yeah. Pagka, wala, gibalik gani siya kay naningin sa mga dyan. Ube, yung kuwan. Nagka-over sa mga istra ba? Sinunod na tayo sa iyo. Daghan gito siyang simple. No? Kaya may mga maestra dito nga, kanang ma-apply lugar kaya ay mga maestra, magpahimot, kaya na, ano yung simple? Pangatang sa iyo. Makarad ko 7 hours, pwede na. Tunagan sila ko. Nag-iipon daw ko. Apay baka. Ngiyapin ka ba? Oo, kanong yun, palibot.
Siguro sa wala akong content mo. Naka-add ko pag malampas akong video of 100. Saan sa din ay alin patakaran? Anong copyright? Eh, kung nana kay Juan, talagang pag ano kung add in mag-vlog, diba? Ngayon, para makabalaan ka nga ito, ito ba? Ano, mag-live ko ka. Kaupat ko siguro ko rin. Pila man ka kuha ng live? 8 hours. Pila day? Minimum, oh. Sana ka-upload na. Pero na andang wala. Depende na mo kung sipahon. Wala ka. Okay. Pero kit kayo ng mga isda ka, no? First fish? Dato kayo? No? Kapag yun ang mga tayo, itong pagpang sa ulit. Ano namatay man? Run out ba ya? Ay, Nahuli rito. Manakurat ko ba paggawa sa isda? Pinatok kayo ang gilang sa ano kanili ba? Ang tabangan niya. Nakit kayo mado. Ay, isla na nga? Kagad, tambok kayo. Pag-abrin ako ba, may may isda. Yung bak, bitaw natas na para na. Ano may pagkat siya? Pagka ano, mamay mo pa mga anak ispan na. Tispan nila itaas. Hirap pa mga kadaan. Kaso sa Claveria nila, hindi niyo ulit Ito lagi. Ay naman ay tubig. Naman pero sa sapa. Eh, namin tubig na gikan sa kumuran. Ah, din yung do. Kailan na nagkasuit sa? Yung birthday ato February 2. Ika 12 years old. At yung person na, tanda sa mga ini. 2010 man Ay na. nakakagag si Milya ka na, pag sila bigyan. Kasi sabihan na. Kato kang earth ang synchro na daghan dito si Milya. Bupi. Ato bitang gagmay nga gag-meter. Una dito ila. May man to ka, pwede man to sa aquarium nga gamay ra ibutang. Hindi man sa ispan mo. Ano ba yun? Pizza o? Doon sa bao? Ano na siya? Isang bay. Bali sa ko, talikod. Kaya siya yun. Ay, nangalak mo siya. Bakit? Bakit? Kina-kina. Dili ka rin kita sa wala. Kanin ni taas. Dili kaya slide ba ako? Nadasok ba ako hindi ka sa kung dapi-dapi? Magalit tawa, di na mo wagta. Ada, sabay dili ka. Tungtong na sa imo gusto kay sa pero kana siya. Kani? Huwag mo na matagay ko yan. Skin online. Ay, ang ba niya. Wala isa mo na kita. Wala saya, wala. Wala ka ko. Naman na pili mas na. Kanang askal ng club. Askal. Kaya yan, Kalo nakalaw ko sa iya. sa askal. Kaya sa kanako ba? Wala ko sa niluto. Pag makalimutan dito, taas dito ko no? Wala isibot sa hal. Kaya si Itsibots Dublin kay gamotor agad na siya nagtor. Oh? Pagka niya nagtor, Afghanistan, Islam. Magbuto na? Oo! Pilipino? Ako ang taga Netherlands, hindi siya. Motor lang siya. Kada dito sa Africa. Magbuto lang. Oo! Kanya, pagkahuman. Kung asa siya na last minute ko, paano yung motor? Hindi namin nag-sponsor na niya. Kaya ko, ang gamit. Pag lalo ka na, bugay na kayo dahil may kagpata na. Saan hindi ba ito ang mga ito? Nagagalan mo ng awal na. Ano yung ba naluto-luto ka kanina? Kaya magluto ka bingka, magluto ka sa puto, mga yan na. Dahil nag-view eh. Ganit niya, sa to ako nakita nila nga, sa kuhan nga,
Kana bang ang iyong mga gamit dito. Pero ordinary lang ito. Nabi, di kita na tagagawas na nagtrabaho ka na tapos gawas mo. Hindi, Pilipino. Yung ipadalasin ko sa kaset. Hindi siya nga. Kasi wala naman tayong open. Ito lang ang gamitin natin. Kaldiro ragod. Kay Bingka man. Kaldiro. Kalayas ubos. Ang iba mo po, di mo tangan kung nagpuan. Luto ang piyapon. O ano to ba yung Bingka? Kung isa-isa mo lang ikaw, kaldiro ka ba yung ordinary mo? Ipadalahan siya, babalitan siya ang oven. Yeah. Yun ko nga. Maraming salamat. Thank you very much sa nag-donate sa iyang mga kitchen ito. Ano yung tawag ito kung na... Hindi ako siya magpupo. Ito rin mo nga na kung gawas. Di ba na? Ano ito doon? Wala. Sama yun. Paray ka. Nabisi naman kay namatay or gamay. Nabili ka na. Mas bibaligaw kasi nanilin. Ako yung binilot. O ito, may sunod sa ganyan. Talaga namin. Ako yung katagoy ng ilot. Dili ba? Mura ka o... Dili, itong figura ba nung mamatay na Inday? Dili na si Inday. Gamay man siya na. Ano niya, gamay siya ha? Gamay kasi niya? Ang siya gamay. Tako kasi niya. Uy. Karoon ka mo siya? Gamay gamay. Kala kung mag-post pa siya. Nga. O anak, duty na ka niya, iba? Tako si Lelo. Kala rin. Tantit pa yun. Yung diwa. Ayan, kailangan yung pinag-post. Ako rin si Bo? Di ba ako? Ako sila sa simitero? Ayun, nag-fix. Ah. 1 hour na yung live ko, guys. Wala pang nanonood. Wala mo na ko na. Wala ko na. Nag-canvas na mag-live. Diretso daw ko na ko. Wala ka putang yung baka o panibaw ka. Oh, sakit. Naglalaglag na sila. Ba't mo ka sinuran? Oh, pagpili-pili na sila ito lang. Naklasa na ko. Tulong ka sa Basta, meron siya. Naklasa. Din sa kanita eh. likod. Siguro kanin kayo. Iya. Pag-wait ka na, pick up na. Ay, hindi rin pick up. Namaste mong panahon. Ikaw na ko mag-pick up, mag-wait naman eh. So, wala may excuse sa hangin. Yan yung yan. Hindi ka natigan. Sabi na mo, busog ka? Ngayon eh. Matagal pa. Ako din kasi kung nagtabang hindi ginagawa. Saka mo, buti sili ko pag ikaw? Ha? Pero last year, hindi na magbali na mo din. Ano ba ka? Sinala, kung magbalik sila na kung lawas. Wala ka oxygen. Ako ka sa kulita. Sabi na nanay mo yung Kaya ako lang yung kasi akong sinda. Siyempre, ka lang. May tubig na dahil pa inom. ilan yung edad 60. Sa lugar ni Barat, eh? Sa lugar ni Sa lugar. O, din eh? Kaya nga nagwala pala. Dili, buti sila madami. Kana namang nagpalit kami dugo. Hindi eh. Ano ba yung hawon? Hindi hanggang manok nila. Yung mga ikon sa inyo. Father, ilan yung bitaw? Bayad. Bayad sa Yung kapatid. mga ikus, no? Kani, ayun nga
buhatan, patay ka gusto mo na. Nilibot mo sa libre. Nilibot ko Mas rin. yung mga lady. Apil siya. Ah, Kung wala na sa demi. Wala yung buhatan mo. Dawa na dawa. Isa, ano ganis? mga hapon. Hindi mag-ano Ay, kay napun Sinso. punta. Pag umali mo kanana ba? Sa may isulti ko ba nabutan dito? Ayaw na yun. Ayaw ko sa pito. Ano lang. Hindi nga nakapasok ang mga mayong espiritu. Gawas ang asamang espiritu. Hindi mo normal anak. Kapangatsi mo din. Then, pasukusan nga nila yung anak pahigin. Pagtok na nila. Ang among balay nga. Akong butangan og asin. Gabutan mo. Ay, wak ni padugo. Ang ako ng balay nga. Yung padugaan nila ko utro. Nilagay sa bagat ang pagdalibo. Kaya parang lumaras. Laan. Kasi siya nagkira na ako siya ng tutulan. Mag-away siya. Sabi sa mga tao. Pag-iha lang ganyan. Pero manok ko binili. May kulang. Akala niya. Sabi pa ba sa dugo niya? Ay, ang sabi. Aman ako i-gulgul. Sa luwas. Si ano yung gano'n na? Siya gulgul? Sabi sa kano, boss. Kamu ka man ta. Kamu. Yes, Hindi may ba? Ito yung sa manok. Ganino. Dili, gulgul na ako. Ang gulong bide. Yan sa bursahan no? Yan na sa tubangan sakit. Ano ka ba? Ito sa ako sa mga sakit. Ako ba din sa sakit? Ano, di ba rin iba? Nandito ako sa ano guys, sa labas ulit. Wala akong magawa. Pagtripan ko yung ano, yung isda. Maulan ba? Yung niyog namin guys. Ah.
Nandito ako guys sa Talosan, Balingasag. Sa Miss Oriental guys. Mindanao. Sa probinsya guys. Maghahanap ako ng isda guys. Nakakagulat pa naman. Ayan. May fish guys. Ah, ang cute. Hello baby. Hi. Hi baby. Hi baby. Hi. Cute, cute. Ah. Ang laki. Ay. Ang cute. Sarap hawakan guys. Oh, ay. Kagat yung kamay mo, daliri mo guys. Oh, ang laki oh, ang laki, ang cute. Tinakpan ng water lily guys. Oh. Ang laki, ang laki. Ang laki. Sarap hawakan din ha, kahawak at guys. Cute. Ang cute ng ano, ng kukulit. Laki. Ito yung discount nila guys. Palibot pala to. Ang cute. Ganda ng flowers kayo. Kulay yan. Parang violet ng pink. Ay, may niyog dito. Oh, pag ako nahulugan ito, bukol.
Balubugin ko yung isda ni tita. Ang kulit. Saan yung isda na to? Mura. Ito na, ang laki. Nakahawak. Cute. Nakahawak ako guys. Ang cute. Cute. Huwag mo lang akong kagatin. Nakakatakot to. Ang cute oh. Lamig na yung tubig. Probiyag. Ang cute lang isda. Ano? Koi fish. Hindi mo siya makikita guys pag natakpan ng mga ganito guys. Pag binuksan mo, ang daming isda para sa ilalim. Ginugulo ko sila guys. Ang cute. Maano yung sa ilalim guys, maano. Yung hindi malubog yung tubig. Kasi nakikita ko sa ilalim, yung linis. Naka-filter kasi guys. Dito yung filter na. Ang cute. Ay, ang cute, ang lalaki. Ang laki niya. Thank you. Sarap hawakan. Ginugulo ko yung isda. Ang cute. Ang cute. Ano sila na masaya din sila pag binibisita mo guys. Nakita mo sa ano nila mukha. Kasi nakatakip lang sila ganyan guys. Tapos pag di mo binuksan mo, kala mo walang isda, ang dami pala. Ito umakit oh. Ang linis ng pispan guys. Oh. Hindi siya yung yung hawak na ako sa'yo. Kulit mo. Hawak talaga siya. Ay, nakagulat. Ang laki oh. Ang laki. Ang cute. May akalang hawakan kita pag sobrang laki mo, kakagigil ka. Ito. Ay! Mayang gata. Ay! Ginugulo ko sila guys.
Nabasa yung cellphone ko. Walang iya ka talaga ha. Ang cute kasi, cute. Ayaw magpahawak guys. Maarte. Lucky charm. Ang gulo talaga, ginugulo ko sila guys. Sarap yung langoy nila guys, tapos nalapitan kong ginugulo ko sila guys. Malinis yung tubig guys, kasi nakapilter siya, no? Oh, kasi ilalim makikita mo guys. Oh. Ang laki eh. Maariba ka rin ha. Ito maariba guys. Ay, nangangagat. Cute yung kagat niya guys. Nakakagulat. Sarap hawakan, lambot. Ay, parang madulas. Ito. Ang taba ng kultis. Nagambala ko sila. Ang kulit kasi na mamaalon-alon sila. Pero ko lang. Okay. Baka yung pangalan, ay baka yung mga kultis ni tita may pangalan din isa-isa. Kasi yung mga baka niya may mga pangalan guys. Ito, kultis. Tanongin din sa mamaya guys kung may pangalan yung mga kultis. Ito ang cute talaga oh. Wala talaga ako magawa dito guys. Pasensya na kayo guys. Pinagtripan ko yung isda. Ang linis ng tubig guys oh. Ito ang laki talaga oh. Timbang siguro to ng ano guys. 2 kilo ang isang piraso. Ito oh. Itong orange oh. Sarap to i-ano guys. Ano? Talagang ang linaw sa ilalim guys. Makikita ka talaga siya guys oh. Ang linis. Nakawala din to sa stress guys, yung koi fish guys. Oh. Nalilibang yung mata mo sa kakatingin sa kanila. Ang cute. Balik na natin guys. Mamaya guluhin ko na naman to guys. Ayusin natin. Wala talaga akong magawa dito guys. Sinisipan ako. Sana kayong baka niya. Nakakatakot lumabas guys. Kasi pag di ako kilala ng baka, nahabol ako guys. Labas kaya ako guys sa clip. Cute naman ng prebuyag eh. Cute naman ng halaman na to guys. Namulaklak pala to siya. Saan kaya yung baka nito? Hanapin ko. Ulan. Buksan mo muna yung gate guys. Baka hahabulin ako ng baka. Natatakot ako sa baka guys. Andun ang baka oh. Andun sila oh. Andun. Kasi yung baka ng tita ko guys nangahabol. Kaya takot ako lumabas dito. Kailangan tingin mo yung ano kabilaan. Ayun ang baka oh. Yan nangahabol yung mga baka niya. Ayun oh. Yung laki ng bayabas guys oh.
Ito lemon. Pag talaga ang baka guys, makita ako nito. Lemon pala to. Lemon. Ito yung lemon guys. Oh. Laki ng lemon guys. Lemon to guys. Oh. Ang laki. Ganito pala yung ano ng lemon. Ang bango. Bango ng dahon ng lemon. Ayun, oh. Ang dami palang bunga. Oh. Lemon. Ang laki. Akala ko bayabas. Lemon ba to? Bango. Bango. Yan ako guys. Lemon guys. Ang bango. Wala akong magawa guys. Pag may baka talaga nito, tingnan ko lang. Sana ako magtago dito. Pag nakita ako ng baka dito guys, natakot ako kasi ng ano yun, mga habol. Tara, andun guys. Yati. Ano baka guys, lumapit na. Nanghahabol yan guys. Ito ng baka guys, tingnan mo, nandito na, nanghahabol yan guys. Kala mo lang natatakot ako mahabol yan. Para akong baliw dito. Hindi naman siya lumapit ito guys. Parang buntis siya guys. Ito. Yan. Kasi ang baka nila guys, pag tuwing nagugutom, lumalapit sa gate. Tapos hahabulin pag di niya kilala. Lima ito sila guys, 5. Ang cute guys, oh. Kinabahan ako sa baka. Hindi naman siya pumupunta dito sa gate guys. Talagang yun. Ito pa guys, oh. Diba isa guys, pupunta dito sa gate. Pag ako nito hinatake, ang laki ng baka, patay talaga. Piray ka talaga nito guys, oh. Ayan natin yung baka papunta sa sagit, oh. Tatakot na ako guys. Papasok ako nito pag ano. Pag di niya kasi kilala guys, ano nila. Ayun o, ayun o. Oh. Tignan mo, papunta na sa sagit guys. Hala. Hala. Nakakatakot guys. Hi. Hala. Natatakot ako habulin. Hi. Nito, tingnan mo guys. Oh. Hi. Inaamoy niya ako guys. Sabi niya may Omicron yata to. Ang cute ng baka guys. Pero pag ginabol ka dito, patay ka talaga guys. Yun. Ang cute. Nagpahawak guys. Pero takot talaga ako guys. May baka. Nagtutbrush ka ba? Ha? Ang baho ng ninga mo. Pero tingnan mo, lumapit sa sagit guys. Oh. Tingnan mo ang gitna namin. Ayan. Hi. Lumapit talaga sa sagit guys. Kasi pag babae pala siya. Takot ako guys kasi di niya ako kilala. Tanan, punta siya doon guys. Oh. Ayan. Ang cute ng mga baka nila guys. Parang tao. Pag may bisita yung tita ko, inaano nila. Inaamoy. Pinagpawisan ako sa baka guys. Pag nandito ako sa gitna guys, maghahanap talaga ako, sana ako aakyat guys. Tumawa lang ako mag-isa para akong tanga dito guys. Gilsat-sura ko guys, oo. Dito ako sa gitna kaabang. May 3 pa guys, parating na yun guys. Hapon na. Hapon na kasi guys, kaya nanghihingi sila ng pagkain ng baka guys. So, kaya walang makapasok sa bahay nila guys, sa bakuran kasi yung baka nangahabol ng tao.
Kinabahan ako sa baka kanina. Pag di ka nakapasok kay, yari ka talaga. Nandun na siya, oh. Sa malayo, maliktad ko, camera ko. Ayan na. Buksan ko lang to guys, para kasado ko lang. Baka lumapas yung aso. Ayan na. Natakot ako sa baka, bay. Kasi pag tumitingin sa parang galit. Tapos habulin ka guys. Cute. Tingnan mo. Tinitingnan ka lang talaga guys, parang masama. Tapos parang paatakihin ka, delikado guys. Nagpawisan talaga ako dito. Sarado ko ito, baka labas yung aso. Yung baka isa sa ano yan. 5 yun tatlo. Yung may itim pa. 2 pa lang pumunta dito sa agit guys. Doon sila guys, oh. Ito pa isa, oh. Limon din pala to guys, oh. Limon. Tinitingnan ko isang baka ano. Malayo ako sa agit. Rata mangin ko guys ba. Tara na to, andun na yung isa, oh. Aso pala yun. Nawala na yung baka guys, andun sa malayo guys. Maliwalas ang panahon guys. Ang ganda ng langit guys, oh. Ayun, parang may dark cloud guys, na maambon kunti guys. Yun, oh. Ang ganda ng paligid guys, oh. Yun. Sarap naman dito. Tapos ganito ako, may baka pala. Hindi mo nalalaman ang baka na sa gilid ko na, patay talaga ako dito guys. Ang ganda ng langit, oh. Wala talagang nanonood guys. Nandun airplane guys, oh. Nasa ako guys, sa Talusan, Balingasag, Misamis Oriental, Mindanao. Nasa tita ko kami guys, nag-visit guys. Kasi matagal na kaming hindi nagkikita ng tita ko. Tapos minamasahe ng mama ko yung tita ko. Yung niyog, oh, ang haba. Natatakot akong lumayo guys sa bahay, sa gate. Kasi yung baka nila nanghahabol talaga yun. Pag ako nahabol nun, ang liit ko, naku, patay talaga ako guys. Sana yung ibang baka. Ay, nakakatakot talaga. Pag lumayo ako sa gate. Dapat di kang lumayo sa gate guys, kasi pag ang baka pumunta dito, patay. Nanghahabulin ka talaga guys. Ako lang dito mag-isa lang. Yung lahat. Balik ako dito guys. Magulo na naman ako sa isda ako magawa. Ang cute ng black guys. Ito yung turmeric yata to guys. Ay, lang loya. Ang dumi ng ko dahil. Pupunta pa ako ng Cagayan de Oro.
Cute ng bulaklak guys. Parang ko. Hindi ko na kitasin guys, sayang. Lemon, ito talagang lemon guys. Ang dami nilang lemon. Magtanim kaya ako dito sa amin ganito lemon guys. Ang ano? Tulis guys. Tulis. Wala talaga akong magawa guys. Pasensya na kayo guys. Yung cute ng bulak na to guys. Sarap magdala nito guys. Tanim ko sa amin. Kaso papunta pa kami ng city guys. Ito yung nilalaro ko dati guys. Ito. Putokin ko to guys. Ay, pumutok isa guys. Wala akong magawa ba. Pumutok siya guys. Pag hinog na guys. Dalhin ko kaya yung ano nito guys. Bulaklak pala to guys. Wala talaga ako magawa guys. Hindi muna ako magtanim guys. Pwede ka ito itanim yung ano niya, yung buto. Ito yung ginagamit pagtato ni Wanguod guys. Ito. Naalala ko tuloy yung tattoo artist na gumagamit ng ganito guys. Ganito guys. Ito guys. Gusto ko pumunta sa pinakadulo guys kaso may baka. Ang ganda na yan. Miming. Miming. Ming, ay. Ming, bakit may lollipop ka, Ming? Nag-lollipop ka ba, Ming? Ha? Hindi ba? Ming. Nagulat siya. Mainit na naman siya guys. Kanina nga makulimlim. Ay maano. Yung ulan na ano. Sa Bisaya pa alindahaw. Nawala na yung baka guys.
Wala talagang ibang makaptured guys. Langit na. Ang linaw ng anong langit guys. Oh. Ganda ng panahon guys. Oh. Pero may ano doon guys. Oh, may dark cloud dito. Ganda. Maambon-ambon konti guys. Yung aso nilang laki dito. Peace lily. Cute. Sarap lumangoy dito guys. Oh, malamig. Sarap po yung isa guys. Oh. Ay. Ang saya nila guys. Oh. Ginabala ko po sila. Ang cute.
Mana mo, ma? Ha? Mana mo? Refund pamasahe, 600. 300 ng pamasahe, back and forth, 600. Mas pa nila yun. Tapos dilana, sila mo na Ay naglanam, ay nag di ka yun. kanang luin mo. Ama blue. Ay blue. Ama de. Para kaya. Nato ka blue. Kailan ang blue in? Pagkanda kini gamay. Ano? Ay gamay. Kailan ang gamay? Ang patura kay tunga mo to. Nga pala tunga to duha. 500 to. Oh. 500 na ang gamay doy. Ada to na. O nako. Ay gamay naman siguro na yung gikuan din. Sala ka. Ay uy. Uy, ganawa na naman. Ah. Tunggu tubig na. Kay ato man. Uwin pala ni Sir Bibi. Uwin. Mo bisa bisa tubig mo basta kay tapos. Kaya ron. Landas tubuan. Ang kanang uwi na to, kaya na ba yun? Kada na mga kada. Doon na yung biga. Parang parang kami ang kanil. Kunay, hindi kunay. Oo. Tara. Saan na? Kasama ko yata. Ah, hindi na di. Na. May saging na dali, oh. Atong kawin na kamay na rin. Saan yung kawin mo? Ah, dyan dyan. Inis ka, basta hindi ko po. Doon ka mabilis sa amin. Yan na. Kita na sa kapila. Hindi ka na lang.
baka ng doon. Ako lang, malingon ba? Ano mag-kuat? Ako pagkakal niya. Ay, ipon na siya. Saan kayo kami? Ay, ipon na ba? Saan ko? Ako na kumakain. Kaya nang sabi na ipon ako. Tama kayo plastic ta? Ay, lala. Tama kayo plastic ta ha? Medyas na ka? Medyas na ka? Medyas? Guys, tapos na sila nagkumbate. Yeah. Paano ka na lang, babe? Agwin. Pili na, babe. Sige ba kay guban, at tiso na kiling. Oo. Kay guban, at tinatong siling. Pagkuhan na rin, yung tubig. Ay, tubig. Kuya, wala. Tamas? Ito, tubig. Sige na kami, pili. Ay, sulod na, nalimutan? Sulod na. Ay, makakamilan. Tapos ha? Kamilan, nalay mo? Ako rin siya itong breath sa fresh air sa gawin. Ano ba? Di na rin siya kalamdian. Ay, okay kayo ka. Wala ka ko lang layo. Sabi mo na, di kayo tito na kumulian na rin. Di na makita. Opo, no? Pero wala na siya. Pagkawili na ko. Pagkawili na ko. Wala. Pawili nga. Wala ang. Wala ko, bina. Ay, Ay, Ruby, nakaabang. you forgot your cellphone. Ay, sorry. Thanks, guys. Tapos na talaga sila nagmasahe, guys. Akong mission. Mission accomplished. Yung baka nila, nasa ano yun? Cut ako. Ano ma? Hold on, ito. Ano dyan? Ay na, wala medyas. Ilaw niya. Wala akong dyan. Wala. Tawag na. Dali, sabi na ko na. Kaya ko sa mga ano dito. Dito na kami. Ako na abri ta. Ako na abri. Kani ba tanong? Ay, sama. Oil ba? Katong yata oil ba? Tagay, napo ko sa takna. Sakay na tayo sa ano ni tita. Salamat to. Dapat ay ha? Panghaplas lang ako. Day, nagbigay na. Ay, ano kung hundang og live wa na signal. Kaya, Gasgasan naman yung sasakyan nila, guys. Sasakay ka Dara, na. dara ra mo likod ka, di ka maglisod pagtikag. Ah, diri likod, diri. Dali ba na to? Dito to po, diri. Diri, hawak na.
Saka ko na tanggalin yung live guys pag nahubos ang signal. Ay, ang wifi. Ang sunod na ma. Buwan nila yung pinulot. Bakit man, dragon dia ma. Kakasakay mo. Nang pagbagot. Nag-live. Orang mah. Orang mah. Sa mukha musakan mama. Bilin di salon. Thank you ta ha. Grabe po. Ikog. Sige, may makuhan ko kayo. Mag-anak ko. Taray. Taray. Ako gina puros babae, tis. Sanay naman sabi ka sa'yo, ba gina yung mama nga. Di ka kahit kukuhan sa mga nadadaw sa minasahe na to ni Diri. Na may man kahit kita na kay balo naman ta sa itong mga batasan. Lagi ta. Wala nung kuy guide ko. Ako lagi mong guide ma. Saan mo ngita mong ka-guide nga di gipikian kasi mong anak. Uy. Wala man. Aw. Ako na isaradong kita. May darling. Mahay ka ba ito mo na. May nagano yung ginawa ko mura ni Hayag naman. Nihayag na ta. Kunot yung dagway. Kaya na. Sige kaya kunot ang uliton ko. Sabi kaniya, kadalaig sa kita katiguang pagsamo. Kuang kag magtusokon na yung isugdan na siya. Naka-live ko ma ha takak yaw-yaw diha. Ay piste. Isugdan ba pagkayo? Tara yung baka guys, so nakakatakot guys pag lumabas ka sa gitna. Kayo na dalawang lumapit. Gidoran ka? Oo, ihawakan ako tong isa, isimot ramang ta. Yung baka maang. Nasa sulod. Ah.